Yo, what's up mga kapadyak? Ngayon, samahan nyo ako mga kapadyak. Pupunta tayo ng Charang! San Isidro Falls. Yan. Antipolo Rizal. And of course, makasama natin dyan si Gels One, Budol Boy. And of course, si Master Ed Torres. Yan. Kami lang muna ngayon. Kasi si Master Gilbert, yan, hindi makakasama dahil as per to him, late na daw niya natanggap yung confirmation message na tuloy yung rides namin, no? So, tatlo lang kami. Wala kaming ibang mabubudol. Walang ibang gagapang, kundi ako lang. Mula dito sa Taguig mga kagordo, didiretso ako ng Makati. Doon ko sila imi-meet up. And then, aalis kami papuntang Dun. Marikina, Antipolo. Dadaanan namin yon. Pero, dadaan ako ng ano pala, sa Marilaki. Dadaan natin sa Marilaki. Ha? Mahaba-habang gapang doon eh. Tapos, magbubuso-buso tayo. Tapos, bababa tayo sa buso-buso, doon na tayo aakyat, no? Sa San Isidro. Alright! Without further ado, come on! Sa mga nagpapa-shoutout dyan, no? Nandyan lang yung pangalan nyo. Nandyan lang yan. Ha? Biglang lalabas yan. Ha? Panoorin nyo ng buo yung ating vlog para makita nyo yung shoutout ko sa inyo. Ha? Nandyan lang yan. Nandyan. Hello! Kasama ko na sila at nandito na kami sa White Plains. Tara, samahan nyo kami mga kagwardo. Medyo madilim-dilim pa, no? Alright, katipunan na tayo mga kagwardo. As you can see, nakakatakot, no? Napakadilim. Mag-aalas 6 pa lang ng umaga. Madilim siya kasi malalaki yung mga puno ng mangga, no? Oo, nakakatakot. Kiri lang yan, tatlo naman tayo. Tatlo naman tayo matatakot dito. Time check, ikakto alas 5. Mula dito katipunan mga kagwardo, diretso na tayo ng Riverbank. Alright, Riverbank na tayo. So mula dito sa Riverbank, Bonifacio Avenue na tayo. Tapos tatagos tayo ng Tumulong Highway. Yan, maganda yan. Exercise. Saan yung ruta niya? Riverbank. Riverbank. Alright, let's go. So maliwanag na, no? Maliwanag na. So, Marilaki Highway pala ito. Marilaki Highway. Kaya mo yan natin. Good job. Kaya niya. Buko. Ang buko ay full of electrolyte content. Mamaya lang, bukol-bukol na yung tuhod natin. Walang surindiran, ha? Nagdala ka ng itikasint mo? Ha? Nadaan mo na? Palo kami kayo. Daming bikers ngayon, no? Alright. So, bukol muna kami. Pangontra sa dehydration. Alright, tutuloy na kami. Nakapagbuko na kami. Tingin ko kukondisyon na kami. Time check, alas 6. Yes. So nandito kami sa Tumulong Highway. Tumulong ba to? Palawis Road pala, no? So nakasukante, makikita nyo na siya haring araw. Hindi naman to paahon dito. Nandun pa yung ahon. Yan. Nandun na parang budol. Yan mo na eh. Good.
Master Red. Nandun na si Master Red. Malakas to. Parang bloated yung pakiramdam ko. Sobrang nata sa buko. Dapat binahon ko na yun. Parang bodol, wala na. Antayin natin. Wala. Yan. So, after ng ahon, ito naman, relax. Dami talaga. Daming siklista. Exercise style. Sarap na bike. Saan tayo lulusot? Lusot tayo. Okay. Pinatawisan ko na. Sarap yan. Kakasilang na ng araw. So, ayan. Let's go konti. Ahunin na natin yan. Bloated pa rin tayo. Sobra sa buko. Crowded talaga yung mga bike niya. So, inarawan. Inarawan. Hindi tayo makabulan ito.
part na ito, nagtanong sa akin si Bodol kung wawadam na ba daw to. Naalala ko, nung nagbago ako ng ruta kanina, sabi ko sa kanya magwawadam tayo. So electric niya, wawadam yung ruta. Ito na, naramdaman ko na yung pader. Ha? Ako rin na na. Yung pader. Ha? Sana gilid lang. Oh. Eh. Ito yung pinaka-the best sa lahat. Nag-ride pa. Ang lukong. Hindi naman ako tubig. Total, lukong naman. Sana wag yung pader na yun. So ito na yung gabi. Tapos yung kunting ahon-ahon doon. Oh, pop, may tatawid. So delikado, delikado. Huwag pasubra. Huwag pasubra, pre. Pakalo tayo dito. Hindi na. Ganda ng formation ng pagkagawa nila ng landscape. 50 na 50 yung hindi mag iniwan ako. Ang lalakas nito mga to. Yan na. Pader nga to. Punta na sa pader. Bata pa. Bata pa yung ahon. Relax, relax muna tayo. Tanis. Tanis kami oh. Diba?
Grabe guys. Tingnan mo ba sa lulo mo? Terus may ahon pa. Kaya pa. Tiwala lang. Sana all motor. Hataw-hataw na lang. Ito. The other. Ayun nga. Good morning. Parang flat ako. Parang gusto ko na rin matulad sa kanila. Of course, nasa isip lang yan. Daming nagka-problema ngayon sa bike. Ahon na eh. May mga flat, naputol yung kadina. Daming cyclist. Nasa isip lang yan. Biker's spirit! Ahoo! Ahoo! Ah! Pader to pre. Mamaya pader yan. Alam! Loko to. Matutoy ako din ako. Hey! Matutoy ako din ako. Loko ka. Ang bigat mo. Ramdam ko na yung init. Tara, hanggang na tayo. Lapangan na to. Aberta. Pader. Honey. Nasa isip lang yung hindi kaya. Naka-port gear pa tayo. Meron pa tayong natitirang 3. Maroon. Daming naplatan. Good morning. Sana yung dalawa. Yan! Hantayin ko sana. Nandun. Bumulo rin. Tara. Lalim. Gumagawa sila ng drainage. Aga. Bloated pa rin ako. Sige, ramdam ko. Malo talaga. Dapat di ko inubos yung sambuho ko. Tutuloy ng mga damta. Parang budol, wala na.
Sana yun. Antayin natin. Wala. Kabar. Nawala. Ha? Hindi na. Ha? Tumukod? Hindi naman na-platan. Na-plat nito. Hot. Gago! Hindi ako. Ayan. Bakit pa yan dun? Pa ganyan. Oh. Nawala na. Sabi mo na tayo. Mabot na ako sa pang-tris na ako eh. Naka-tris na ako. Antayin namin si Budol. Huwag namin iwan. Saan yun? 651. Ayan. Ayan, nakita ko nito. Ano, naplatan ka? Ha? Ako, naputulan ka rin ng kadina. Ha? Naka-8 ka na. Kala ko naplatan din eh. Dami kong nakita rin naplatan sa naputulan kadina. Down. Naputulan, di ba kita sana? Marami, master na kayo ko kasi. Ano, tama mo na? Padaktak ko tayo. Tara. Gusto ko mag-look. Look bar. Ang laki yan, ha? So, gearing natin ngayon. Naka-tris na tayo. Grabe. Kalahin mo yan. Yeah. Malayo-layo pa. Wow. Yeah. May signal ba tayo? Mag-live tayo. Picture tayo dun ah. Yeah. Pwede yan?
Picture? Ha? Private? Hindi ko alam kung pwede. Pwede na dyan mag-picture, boss? Bawal. Pwede? Good morning. Oh, dami oh. Mga platan. Dami na plat. Sarap mag-bike. Sarap mag-bike. Daming bikers. Alright. So, kainan. And then, jerseyhan. Yan ah. So, alright. So, ramdam ko na naman ang panibagong yugto ng ahon. Ayan na yan. Hala, ayan. Ayan, ayan. Hala, ayan. Ayan, ayan. Hala, ayan. Hoy, hoy, hoy. Ako naplat ako. Nakakayan, tumaba ka na, maratang ka na. You are entering Upper Marine Kina River.
Passing protected landscape. Entering Marikina River. Water Pangkahapon. Hindi na pa rin tayo. Ah! Kakagising lang nila. Try agad. Gago! Ano meron? Ha? Ito yung buso-buso. Mambubuso tayo. Dahil nawala yung ating footage dito sa buso-buso, view deck, no? So, samahan nyo na lang akong lumusong. Let's go! Wow! This is what I'm looking for. The beauty ang talusong. Oops, nakitapon. Wala na sana ang ahon. Sarap na maglusong eh. Presko ng hangin. Alas 7 ng umaga. Ang sweet ah. Ang sweet nyo. Uy, maghiwalay din kayo. Gago! Huwag kami. Kayo na lang. Woo! Wow! Ang gusto ko to? Puro lusong. Parang, naku, ramdam ko yung trino ko wala ng pad ah. Hop, wala ka maingat dito. Mabato. Wow! This is it! I love biking! That's why I'm doing this! Wow! Yung prino ko parang kumakayod na yung bakal ah. Ako, huwag kang pakumbiyansa. Sila. Pag bumulo tayo, naku po. Parang wala ka ng... Hop, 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 hop. Saan yun? Liliko na tayo. Ay, dyan ba? Karus. Yan ko. Nahirapan akong tingnan yung saan ako liliko. Ang liit kasi. 3 kilometers. Karus Road. Lord, we are entering in the mountains. In your beloved mountains. Please guide us. Wow. Marinig niya ba yan? Kaso may makina kasi. Yung tunog ng bundok. Yung crickets. Oh. Sounds relaxing.
Good morning. Malilim dito, malilim kasi mapuno ang gilid eh. Mas nga lang ito, trail. Good morning. Ganda, master. Ito yung gusto ko eh. Narinig nyo ba yung ano, cricket? Yan yung gusto ko eh. Relaxing. Sarap magbay. Enjoy the moment. Mamaya, enjoy din ang ahon. Ganun talaga. Sprinter yung isa eh. Pag ahon, na-flat yung kadina eh. Pag sa ahon to, na-flat yung kadina eh. Sa pata, giniiwan kami. Napakalamig sa pakiramdam yung hangin dito. So relaxing, refreshing. Ito pala yung trail. Yun na, lubak-lubak. Rough road. Okay lang. Ito yung ambient talaga ng kalikasan. Wow. Where are we going now? This is it. This is a trail. Sabi ko, trail nga to. Hala, hori ko. Naku to. Hala. Oh, trail nga. Halos ito pala yung trail dito. Hala, siko. Ito pala, hori ko. Ha? Aray ko. Yung kay ano? Bala ko nga eh. Para mamit natin sila. Sila. Ito nga. Trail nga ito. Ito na yung the worst and the nightmare of my bowl ano. Una kayo na sir. Una kayo. Una. Hangahay na. Hop. Pagka! Ayun. I miss my province. Mount Poro Nature Reserve. So dito, si Mount Poro. So may kainan dito, kakain muna kami. Ano to? Lain. Ignorante talaga ako sa pagkain eh.
Yun. Anong tawag dyan? Tilapia. Ito yung labong. Parang looks delicious talaga, hindi? Shout out mo na. Shout out sa Textrong Company. Para magbago yung mga ano dyan. Tapos kasi nyo naman sound namin para Yo, magandang laban. Magandang laban din, ha? Oh, baby mo, si ano, Mrs. Inisip na nagpakadete yung sabi ko sa sa'yo. Nagam mo si baby natin ha. Mawawaya niyan. Susunod, ano na yan? Buhok na yan. Yun lang ha. Yo. Shout out mga single dyan, naghanap ako. Makarating lang kasi gulo mo. Alright, habang kumakain tayo, shout out muna tayo. Shout out kay Master Gilbert na hindi nakasama sa rides. Hindi daw pumasok agad yung mensahe namin na tuloy ang biyahe. And of course, shout out kay Paring Kinit Royal. Shout out kay Madam Shine de la Cruz Papa. And of course, sa aking mga kababata dyan, si Henry Gumimaw, Larry Bermudez, Arlie Rod Naong, Steven Alcoren, Aluna Jin Anadjo, Roy Limpag, Edward Diliano, Arnel Sanghilan. Bigalap shout out sa inyong lahat. 6B ba kayo? Yung TV rin. May mga katawan nyo, pang 6B eh. Pang malakasan eh. Guardo Bikers. Guardo Bikers. Shout out ko, sino po shout out mo? Shout out sa dalawang hindi sumama sa amin. Yan. Babawian namin kayo. Ako po Ryan, nakakapagtampo kayo. Shout out sila kay Joven, mahal na mahal ko kayo. Yan. Shout out sa mama ko. Shout out Shout out sa natin mo. Shout out kay Bernac, Quezon City po. Oh, batang bata, mga batang bata oh. Lana. Ito, shout out mo. Pwede ka maligo din. Sana makaligo tayo. Ano sa baby mo? Tatang sa girlfriend ko. Yan. Mga kami dyan, mga sa Cavite. Tatang sa Cavite. Stay ka lang dyan. Mga nakasecure, mahan mo lang. Kaya naman. Parami. Tapos na kami kumain. Tuloy ng laban. Time check 8:44. Bawang kain. Tapos dito may kunting tag. Sarap. Tunawan ka kagad dito. Medyo traffic nga lang kasi ginagawa nga kasi itong kalsadang to. Sasakyan, dala ng red horse yan. Ha? Ahon na to. Ahon na na. Standing position. Kaya yan. Yan. Ahon yan eh. Ayan, tuwala lang. Good morning. Digi. Ako po. Kaya yan. Sana ki budol. Nagkulak na. Sarap. Kiliti. Walang recover to. Hintayin natin to. Hintayin natin.
Ha? Kita huling batero, huli panghuling batero, may ahon ka, inantay lang namin si Budol. Gagawin namin siyang rason ngayon, hindi namin iiwan pagkatapos ng matinding ahonan doon. Ito na yung kante. Huwag masyadong kain, baka may salubong. Huwag ka masyadong dumilid. So, umulan na, umambon na. Yung ambon may kalakihan. Woo! This is it. This is the refreshing. Nawala yung pagod ko sa matinding ahon doon. Kailangan lang talaga sa ganito. Mabilis yung mata mo. Fast forward. Matindi to. Wow. Ako po, parang umulan na nga. Lakas na. 11 kilometer na lang. Lakas na talaga. Anak ko po, kuya. Lakas na. Tago. Good job. Saan tayo? Hop, dito. Ito! Sana yun? Kamera natin na bata.
Ha? Ganda. Brother. Ganda ng bulan. Tara. Una ka na. Sakyan na. Saan ka na naman? Inantay ka na nga. Tulak ka pa rin. Ha? Kaya yan. Mayat. Ha? Mayat. Kadina ko ah. Mayat yung kadina. Mayat yung kadina. Ganda. Yan po yung inahan namin. Sa part na ito mga kagard, no, pinilit kong padyakan yung bike ko. Kaso nga lang, namigay bigla yung kadina ko, kaya yun. Sinubukan pa rin naman natin, pero talagang hindi na kaya, no? Tinulak ko na lang hanggang sa taas dahil nandun si Master Ed, no? Pinatulungan namin ayusin. Yun nga, no, nasolusyonan din naman namin kaagad, kaya yun, tuloy rin kami kaagad ng akyat ng bundok. Master Ian! Woo! Idol! I love you! What? Salamat sa vlog mo! Dahil kayo, eto, nabudol kami! Walang hintay na ahon to. So kaya to. Tiwala lang. Tara. Ano na naman?
Nako naman. Kawawa na yung bike mo ha. Napagod na yun sa kakatulak mo. What? Ha? Ah! Mabali lang. Mabali. Ah. Kaya to. Believe. Survive. Ahu! Ahu! Biker spirit! Ahu! Ahu! Ahon pa rin, oh. Nigalab na talaga kita. Sirian. Ay. Walang humpay to. Yan. Recovery. Salamat. Parang tapos na rin. Ano? Kaya, sarap mag-bike. Walang humpay na ahon. Naramdaman niya to. Grabe to. Yan, medyo pa tagpatag na. Wala nang surprise at ako. Pero sulit. Antayin natin. Dito ako. Ha? Uy, sinandyan pala. Uy, lakas ah. Ha? Ilang oras ko ito nakantay doon? Di ka namin iyan, ikaw pa. Ikaw yung lakas ng tropa. Eva. Masipag. Antayin ko. Lawit na. Master yan. Anong nangyari sa kasama ko? Anong ginawa mo dyan? Kaya ko pa. Pero mamamatay ako pag ituloy ko. Pahinga mo na. Inhale mo na. Anong ginagawa mo sa buhay mo? Tulak. Ha? Kawawa naman yung bike mo. Pagod na pagod na. Oh, sa bakas. Matapos ang lahat. Yeah. This is it. Oh, tapos na yung ahon. So, losong nahan. So, pagbalik nito, ahon na naman.
Yan. Hala ka dun! Ahol na naman to! Naku naman, huwag na tayong tumalong! Para namang ulima yung mukha ni Jelsuana. Naku po. Parang ang swerte talaga tayo ngayon ah. Hop, pam. Hop, yan. Wala lang bato ha, walang bato. Ayan. Right on the road, right on the road. Hop, walang lubak ha. Hop, yan. Hop, yan. Hop, yan. Tara talaga. Ang ahon mamaya. Alright. Oh, wala nang padyakan to. Ito. Salamat. Sarado. Bawal. Huwag na nating pilitin. Alright, dahil sarado, ipakita ko na lang sa inyo ang malapalaisong mga beauty of natures, no? Tara!